existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Miss P's Secret File. Si Miss P na naiwanan ng supot sa loob ng kanyang kuweba. Hindi nga lang natin sure kung eto bang kuweba niya ay malaki or maliit. Pero tanungin natin yung ating guest speaker or resource speaker na talagang binigyan tayo ng oras ngayon para makapagbahagi ng kanyang saloobin sa napakinggan niyang storya kanina. Alam niyo po, isang karangalan na makasama po sa pagkakataong ito ang napakahusay, napakagaling. Sabi nga nila, the dark horse. The Dark Horse! DJ Totoy Bato! Woohoo! Parang okay ako doon The Dark Horse. Talaga ba? Kasi pag sinabi mong horse, alam mo na. Ano ibig sabihin nun? Malaki yung sa horse Kumakabayo. Oo. Wow. At saka yung ano niya. Yung ano? Ng horse. Ah, talaga? Oo, hindi ka pa nakakita? Hindi pa. Ito. Oy, sabi Black Panther ka daw. Sino sabi? Yan, si Boy Pindot. Hindi. Wala lang yung panther na yan. Hindi, pero nandito ka ngayon, Totoy Hmm. Bato, para magbigay ng saloobin mo dun sa ating secret pal for this afternoon. Ah. Pero bago ka magbigay ng saloobin mo, pakinggan muna natin yung mga kabisyo natin na nag-share ng mga komento nila. Sige. Sige, ito muna sabi ni Charles Sancho. Baka siguro masikip ang kuweba kaya naiwan yung kapote ni best friend. Char, tapos na pala ang kwentong best friend. May syndrome pa charot with harot. By the way, yung kapote ano yan? Yung ipinapasok sa talong ng utaw. Mhm. So, tama ba yun? Na kaya naiwan yung kapote ay dahil masikip ang kuweba? Hindi. Hindi totoo yun. Oo. Nasa talong yun Nasa talong. Baka yung talong naman, yung parang ilang araw ng Ano? hindi siya fresh na talong ba? Ilang araw na siyang nakabilad siguro. Kaya Okay. ganon siya natanggal siya kusa. So Wala hindi- sa sikip yun ng kuweba. Okay. Nasa talong talaga. Nasa talong yun. Okay. Siguro yung talong na yun, ilang araw nang ginamit na, ilang beses na. Kaya nagkakaganon. Kapag matagal na ginagamit yung talong, ibig sabihin, parang lumulupay-pay siya. Oo, siguro etong may-ari ng talong siguro, Ano? kagagaling nang siyang Nagano? pumunta kay Master. Sinong master? Master Bets. Master Oo. Bets. Oo. Yung mabait na master. Ayan, Master mabait. Oo, master na mabait. Wait lang. Ito pa, sabi ni John Rick Sulte. Ah. Sana dynamite na lang ang ginamit nila para mas masarap ang sabog at putok sigurado masarap pa. Huwag gumamit ng sapot kung maliit naman. Ako nga footlong hindi ako nagamit kasi masarap daw at ramdam ang langit. Miss you DJ Rocky Pabati, ang San Isidro Boys at Sulte Family. Gaano katotoo yun, Toy Bato? Na Gaano katotoo yung dapat dynamite? Ano yung dynamite? hindi ko nga naintindihan dapat dynamite na sinasabi niya Wait lang, may sinasabi si Robin Shea Oh, ano yung ano. dynamite? Yung maanghang na dynamite. So, may paanghang? Dynamite na klase. Di kasi ako gumagamit ng dyan na mga brand na yan Dynamite is a brand. Siguro. Anong sabi ni Robin, anong yung dynamite? Classic daw. Hindi ako sure. Hindi ko talaga alam. Wala akong alam dyan sa na yan kasi hindi ako gumagamit ng na yan Supot. Oo, kasi istorbo. Ah, Oo.
para sa iba jahe yun. Oo, wala eh. Kaya ang una mong tanungin is, nagpa-check up ka ba? Wait lang. Oo. Bakit tatanungin na Alam mo, bakit ka kinakabahan nagpa-check tuloy up? ako eh. Bakit, Ano? bakit kailangan tanungin kung nagpa-check up ka na? Eh di syempre, gusto mong makatikim ng gusto mong pumunta sa kuweba ng Palawan. Dapat Oo, dapat oo. healthy. Oo, tama. Kasi Baka masiraan ng tuhod. Ganun. pero malalaman mo naman pag yung kuweba ay medyo, alam mo yun, medyo, kasi pag inamoy mo malayo pa lang, naaamoy yan eh. Yung alin? Yung kuweba. Talaga? Oo, Malalaman mo kung masukal o hindi? Oo, pag nasa malayo ka pa, okay, pasok na tayo sa loob. Okay. Kailangan mo munang amuyin mo na. Yung Okay. sa labas ng kuweba. Okay. Pag medyo naamoy mo na parang iba, Wait lang. may posibilidad na yun, may sakit yung kuweba. Okay. Mm. Ano yung smell na yon? Hindi. Paano mo i-describe yung smell na yon? Anong putahe o pagkain yung parang kalapit nung smell na yon? Ano kasi siya eh. Depende kasi siya sa kinakain ng kuweba. Ng may-ari ng kuweba na yon. Okay. Oo, kaya nga may sinasabi sa mga batay sa ating pananaliksik, Oo. dapat yung kinakain at saka yung iniinom, pinapainom mo muna ng itong ganit klase na Halimbawa, pineapple. Yan yung Okay. suggestion nila. Pineapple juice. Pineapple juice, saka kumain sila ng pinya, ganon. Okay. Basta para pagpasok pa lang sa loob ng hindi na masangsang doon sa naturang kuweba ng Palawan. May Oo, ganun pala. oo. So ano yung normal na amoy? It's unexplainable. Unexplainable. Ayan. Okay, sige. Pero meron ka ng ganun na-realize mo na, back out ako dito kasi, kasi, Siguro hindi healthy. nung dati pa, wala pa tayong asawa. Oh. Oy! Playing safe! Sige, nung dating wala ka pang asawa, may kayong parang dapat sana susugod ka dun sa kuweba, pero kasi hindi mo na sinugod dahil naramdaman mo na hindi ka magiging maayos pagkatapos mong pumasok. Ay, oo nga naman. Dapat alalahanin ng lahat ng mga pumapasok sa kuweba. Dapat, paglabas mo ng kuweba, hindi ka magkakasakit. Ako, kagagaling ko lang ng Puerto Princesa, Palawan. Pumasok ako sa kuweba doon. Okay. Underground river. Ay, wow. Ang ganda. Ang ganda? Oo, pero hindi naman siyang babaho. Okay lang yung Di maayos naman yung kuweba doon. Maayos naman din. Ayun, okay. Malinis. Malinis. Madamo ba? Hindi, wala eh. Parang may nag-aalaga nga eh. Okay. Oo. Di ba dapat ikaw yung nag-aalaga, no? Ba't ko alagaan? Wala naman kaming kaano-ano. Sabagay, alagaan mo pag iyo. Ayun, syempre naman. Kasi isa sa mga importante yan eh. Dapat yung malinis ka, alagaan mo sarili mo, pa-check up. Kasi syempre, ikaw din yun eh. Totoo. Ito pa comment ni Mayumi. Feel Good Friday, DJ Rocky. Grabe, pak na pak sa init ang kwento ngayong hapon. All ears kami. Uy. Buti na lang mini hotdog si kuya. Kasi paano kung jumbo hotdog? Tapos naiwan yung supot sa loob. Di napakalaking problema nun. Kailangan niyang halukayin ng kuweba para mailabas ang supot. Guys, dami siguro nag-check ngayon kung mini o jumbo ang hotdog nila. Maganda ang safe shooting sa paglalaro ng basketball. Pero ingat din sa size ng supot na ipinapasok. Dapat tama ang size para iwas butas din. Dahil baka may maiwang ebidensya at magbigay pa ng problema. Feel Good Friday po. Ano masasabi mo dun sa comment na yun? Ayun, tama naman yung sinabi niya. Pero ang nakikita ko kasi, wala sa laki ng kuweba yan eh. Oo. Nasa doon sa may-ari ng talong yun eh. Kasi siguro kagagaling lang. Yun nga yun. Or Ano? hanggang isa lang siya. Paano hanggang isa lang? Hanggang isa lang yung niya, kaya niya. After nun, matutulog na. Ilan ba normal na pwedeng kayanin ng isang tao sa pagpasok ng kuweba? Depende, Sa isang araw? depende sa edad kasi yan eh. Nagdedepende sa edad. Oo, depende sa edad yan. Kung yung edad medyo bata-bata pa. Kasi kung bata pa, mga ilan? Siguro mga nasa 15 yan, fighter. Pero kapag nasa 40 na ganyan, pataas. Subukan nyo. Kanino nila susubukan? Kanino nila Subukan nila yung mga nag-edad ng ng mga 40. Hindi naman natin sinasabi kay Totoy ba, Toto? Pero
Malalaman. O, ito pa sabi ni Ah. Brian Mariano. Toy B. Ang sabi? Ito. Okay, masasabi ko kay Miss P, ganito na lang gawin mo. Total mini-hotdog yun sa kanya. Tapos naiiwan yung supot niya. Isabay na rin yung laruan or talong or upo. Isabay yung mini hotdog niya. Tsaka yung kung ano ba yung isasabay, laruan, talong, para mas masarap na feeling na nakakapasok sa'yo. Iisipin mo na malaking size yung hotdog ng boyfriend mo. Yun lang yung magandang technique para dyan, para makaraos ka. Yun lang, DJ Rocky. Salamat. Ito lang pumasok sa utak ko ngayon eh. Yung tungkol dun sa ano na yan. Siguro galing US yung supot na yun eh. Dapat kasi big mamili. size. Oo, dapat yung ano lang, Filipino size lang ngayon. Magkakaiba ba mga size? So, Ay, may sizes pala yung supot? Meron yung sizes yan, yung mga galing sa ibang bansa. Di ba yung okay-okay? Di ba, Okay. ang laki ng okay-okay, di ba? Anong okay-okay? Okay-okay ba? Oh. Okay. Ang laki nun, di ba? Mga damit nun. Oo. may- Mga big size, plus size. Di ba, may medical mission tayo bukas. Aha. Yung mga gamit natin yan, di ba, kung meron ba yan, dapat dito lang, local lang. Kasi para suitable siya dun sa taong gagamit. Tama Kasi yan. nga, iba-iba yung built ng bawat lahi. Tama yan. Tama talaga yan. Okay. Wait lang, ang tanong ko, yung supot, ano yun? Meron bang sample para sukatin mo? Ganon? Ang bihira naman. Or bibili ka lang? Hindi. Nasa magkano na ba range nun ngayon? Yun ang hindi ko alam. Wala talaga akong alam dyan sa yan, presyo na yan. Wala kang alam sa Oo. presyo. Unang-una, tanong ko nga kung bakit may flavor pa. Bakit? Di ba may flavor daw talaga? Oo, pero ayoko yung may flavor. Bakit ayaw mo na may flavor? Kasi parang basta. Paano Mamaya i-offer na lang natin. I-offer na lang daw mamaya. Ibubulong ko na lang sa iyo mamaya. Hindi, pero eto na. Madami na nag-comment sa ating secret file and gusto nang marinig ng mga tao ang iyong saloobin dito sa SPG Secret File. Unang tanong, posible ba talagang mangyari na yung supot ay naiiwan sa kuweba? Ayan, oo. Oo, hindi. Posible. Okay. So, Siguro, bakit? siguro, Paano? baka isa lang yung kaya ng tao tapos yung utak niya gusto pa. Aha. Hindi siya magko-coincide yung utak niya at saka yung ano niya, yung talong niya. talong, oo. Oo, so dapat magkaroon sila ng pag-unawa ng dalawa kasi minsan yan kahit na pagod na yung talong, Oo. yung utak gusto pa, yun eh. Hala, babak, wala na, naiwan na. Kaya next time sa nagkikita ko, dapat lagyan siguro ng Poste? thread. Para siyang para bang sa fishing ba? thread? Sinulid, di ba? Yung mismong supot lalagyan ng thread? Oo, kasi kung maiwan doon, at least kahit papaano, merong panghila. Parang fishing rod. Oo, parang ganon. Nakakaloka yung suggestion mo. Parang ganon ang Pero gagawin. wala talaga siya sa size ng kuweba. Kasi naisip ko Wala. lang, paano kung sobrang laki ng kuweba? Tapos maliit lang talaga yung talong. Wala. Di pwede talaga yun. Tapos lalo na kung oversize yung supot na binili. Yun siguro, oversize or yung taong yun, isa lang yung kaya. Kasi na, parang lumupaypay Oo, na. tapos yung utak niya, gusto niyong i-prove na kaya ko, 2, 3, 4, ganon. Ayun. May ganun pala. So ano ang mensahe mo ngayon sa mga kabisyo natin na nandyan nakikinig ngayon? Na, alam mo yun, nag-iisip na, okay, gagawin to, bibili ng kapote, o bibili ng No, unang-una, Supot. sino ba yung karelasyon mo? Ay, Kasal ba kayo? ayun, yun yung gusto ko sa'yo. Oo. Kasal ba kayo? Ba't ginagawa nyo yan? Totoo, dapat marriage muna Oo. before Going going to the cave. Oo. Diba? Kasal muna kayo. Hanap ka ng magkasal sa inyo. Pwede naman mayor eh. Wow. Mayor. Pwede naman gobernador. O kung gusto mo na na talagang mabilis lang yung pakiusapan, pwede si Totoy Bato yung magkasal sa inyo, tapos mabilis din mawala yung visa. Kasi unang-una, ginawa nyo yan. So, mirisi ka. Sa Bisaya pa, mirisi. Ginawa mo yan. Kaya naiwan, kinabahan ka na.
So unang-unang gagawin yan is magpaano ng Magpaano ng ano? pupunta sa ospital kasi kailangan tanggalin yan eh. Ay, wait lang. So, pwede na maiwan talaga doon na hindi na makuha? Pwede siguro. Talaga? Oo. Nangyayari ba yung parang na-stock up talaga yung mismong talong sa mismong kuweba? Ay hindi, yung na-stock up yung supot na sinasabi Supot lang. mo. Hindi, pero yung na ano lang yung utak ko na parang na-stock up yung talong sa mismong kuweba. Meron kayang May instance mga na ganun? natin nabalitaan natin yung mga nakaraang mga bago mag-pandemic na yung naiwan. Ay, oo. Oo. Legit kaya yun? Oo, sikat nga eh. Meron na. Hindi, Meron daw. chismis lang yun eh. Hindi, totoo yun. Totoo yun? Oo, totoo yun, oo. Yung naglalak? Hmm. Parang ang nakikita ko para siyang arrow. Oo. 'Di ba? Pag nakapasok na yung arrow, Ano? mahirap nang ilabas eh. Kasi nga, Merong- natusok na. Oo, meron siyang dito sa gilid. Sa Bisaya may sima ba? Alam mo yung Sima. arrow ganito, tapos Oo. meron sa gilid, 'di ba? Oo. Pag ginanon mo, masakit na siya. Magsusugat. Oo. Oh. Okay. So, una sa lahat, ang tanong mo, kasal ba kayo? Kasal ba kayo? Okay. Kasi ginagawa niya. Kung kanya nangyari, meris eh. Yan yung dapat sa'yo kasi ginawa mong na yan eh. Sa pa ng Panginoon yan, mali na yan eh. Yun. Uy! Uy. No problem. Ayan. So, yan ang sa loobin ni Totoy Bato. Wala daw po yan sa mismong kuweba. Nandun yan sa mismong hotdog. Kasi, Saka marriage before entering a kuweba. yan, tama niyan. Ayan. May mensahe ka ba sa iba pa natin mga kabisyo na nakikinig ngayon? Ayan, sa mga nakikinig dyan, pakinggan niyo po ang programa ko po. No? Yun! 9 p.m. ng gabi, 9 to 12 midnight. No? Ay, anong ginagawa mo ba sa programa mo sa gabi? Kasi minsan kita napakinggan, puro Bisaya yung narinig ko. Tas Iyan. sabi ko nga, in fairness kay Totoy Bato, dito ko narinig talaga yung napakaswabe niyang boses. Oy! So, anong mga pinag-uusapan mo tuwing gabi? Usually, mga nangyayari nung dati. Alam mo, Dati. mga dati, halimbawa, tayo isang, halimbawa, bata tayo, pinapatulog tayo ng ating mga magulang, iniiwasan natin yung pagtulog kasi gusto natin maglaro. Pag bata tayo, gusto natin laro na laro. Oo. So, pinapatulog tayo kasi kailangan nating matulog daw. Oo, pero ngayon, matanda na tayo, binata na tayo, may mga anak na tayo, hinahanap natin yung tulog. Kasi hindi ka na makakatulog ng mahimbing eh. Yung iba naman may tulog din naman, minus the G lang. Okay May pa. tulog. Kasi wala silang supot. Recently ko nga lang naraman yung ganyan. Ayan. Anyway, Totoy Bato, maraming salamat sa iyong pag-guest sa aking show. At sa mga kabisyo po namin out there na nakikinig ngayon, huwag niyo pong kalimutan makinig ng programa ni Totoy Bato alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Yan. Iyon. Nakapiling niyo po si DJ Rakitera at nakapiling niyo rin po si Totoy Bato. Ayan. dito lamang po sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is SPG as in Super Back Secret 5.